Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, downloading file. Teka lang. Mabagal po kasi. Umuulan po kasi. Abot ba today? Internet namin. Mabagal po yung internet. Oh my God, oh. Oh, ano yan? Ano ito? Yung totoo. Ano na? Oh, lumabas ka na. Ito na. Take 2. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Ada, tambalanista mula noon hanggang ngayon. Sumulat ako dahil durog na durog ako pero hindi ako sure kung dapat ba akong masaktan ng todo-todo. Marami naman akong friends na pwede sanang pagsabihan ng pinagdadaanan ko pero hate nila yung jowa ko kaya wag na lang. Mas minabuti kong sumulat sa inyo. Ganito po yung tambalan. Kinig ka, chika to partner. 1 year and 5 months na kami ng jowa ko. LDR kami. Yung boyfriend ko sadyang malapit sa friends at sa mga katrabaho. Ako naman, natural na selosa. Nagkataon na may katrabaho siyang hindi ko talaga gusto ang hilat siya ng mukha at ugali. Napaka-clingy kasi sa boyfriend ko. Palagi silang may post ni jowa at ang sweet nila. Kahit groupie yung photo, center of attraction pa din ang sweetness nila. May mga comments na nga asking them kung silang dalawa ba. Kinausap ko naman ang boyfriend ko dito at sinabi ko how I feel. I said, hindi ako komportable seeing how sweet they are to each other. Pinag-awayan lang namin. Tuwing mag-aaway kami, si clingy girl lang talaga ang dahilan. Sinubukan ko ding mag-reach out dun sa girl. Di ko naman tinarayan talaga. Uunahan ko lang. Mali. Sorry. Hindi ko naman. Chismis na. Minsan nagiging chismis pag mali ang pagkakabasa. Take 2. Sinubukan ko ding mag-reach out dun sa girl. Hindi ko naman tatarayan talaga. Inunahan lang ako. O di ba magkaiba yun? Yung sinabi ko sa ano. Kaya ayusin nyo po eh. Pag may narinig kayong chismis, wag basta-basta maniniwala kasi depende sa kung paano sinabi. O tsaka depende Nagiging sa iba. pagkakagamit ng salita. Correct, totoo. Diba? Inunahan o naunahan. Oo. Hindi tatarayan o tinarayan. Yan. So ito ang nangyari, hindi ko naman tatarayan talaga. Inunahan lang ako. Tapos, siya pang may ganang magsumbong sa boyfriend ko. Nagalit tuloy sa akin si jowa. Ano lang daw ang sasabihin ng mga katrabaho niya. Aasarin daw siya at tatawaging under sa akin. Hindi lang yan. Nagkwento din si girl sa mga katrabaho nila. Para inisin ako, nag-photoshop sila ng picture ng boyfriend ko at ni girl. Magkayakap at nakahalik sa pisngi. Nakasuot pa ng couple watch. Ginastusan talaga nila tambalan para lang asarin ako. Nasaktan ako ng sobra, lalo pa hinayaan lang ng jowa ko na bwisitin ako. Naubos na ang lahat ng pagtitimpi ko kaya nito lamang April 25, I asked for space.
Tutal, hindi naman niya tinutupad yung mga pangako niya. Sabi niya, didistansya siya sa girl pero hindi naman niya ginagawa. Sa halip na ma-realize ni Jowa kung gaano ako nasasaktan, sinabi pa na napakakitid daw ng isip ko. Malisyoso daw ako at sobrang selosa. Madumi daw ang utak ko. Wala naman daw silang masamang ginagawa. Wala talaga siyang nakikitang masama sa lambingan nila ng katrabaho niya. Tambalan. Mali ba na nagselos ako? Mali ba yung mga aksyon na ginawa ko? Hindi kaya nagkamali lang ako ng taong minahal at ginusto. Thank you po sa pagbasa ng sulat ko. More power po sa tandem ninyo. More blessings to count and the best of health to your families. Ang inyong tambalanista, Ada. Okay. Selos. Adam? Adam. Lalaki pala. Charot. Okay. Mas hindi ko kasi masyadong nararamdaman, hindi ako masyadong relate sa sobrang selos. Mas more on inggitera ako versus selosa ako. Charot. Parang Ano sa lahat ng mga naging karelasyon mo, partner, wala akong nakita na behavior mo na nagselos ka sa iba. Oo, na parang naging topic natin, Oo. di ba? Yung ganon. Kasi Parang wali. Kasi yung mga naging Kasi ex yung mo mga, naman, oo, alam ikaw na magsabi. Hoy. Walang dahilan Oo. para magselos. Walang dahilan para magselos. Oo. Kasi yung mga kasamahan nila, yung mga katrabaho nila, hindi naman kaselos-selos. Hindi siya ginusto. Oo. Or hindi. It's more Walang of- umaligid. Wala ring umaligid. Tapos kung meron man, hindi naman sila threat. Okay. 'Di ba? Parang ganon. So hindi ko siya yung parang na-experience. Kaya chill na, ka lang. Oo, chill lang talaga ako. Parang ganon. Medyo confident tayo sa ganon. Pero yung mga naging ex mo ba ganun din? Chill lang sila? Nagselos sila sa'yo? Talaga? Kasi lagi kitang kasama. Sabi ko, Ganun. talaga ba? Si Chuper. Diring-diring nga kami sa isa't isa. Nakakaloka. Parang wala naman. Oo, Walang parang wala namang ganun. Paano mo paniliwanag sa kanila? Wala, on-air partner. Ano, Oo. ano papaliwanag ko? Wala naman kayo mapapaliwanag. Kasi merong ganun eh. Well, ewan na. Balik lang tayo dito. Baka naman merong ganun na parang just like Nicole and Chris na there's really nothing eh. Parang ganun, ewan, sabagay, may instinct naman yung babae. Mafe-feel niya yan talaga kung talagang ano eh. Just inaasar pa. Kaya Oo. nakakayamot eh. Kaya gets naman ka namin, Ada eh. Kasi may kasamang pangaasar pa, tapos yung jowa mo parang ayaw din makisama, parang gano'n, nakikisama siya, nakikisali din sa ano. Di ba parang gano'n na. Pinagtutulungan ka, Oo, pinagtutulungan ka. Kaya gets namin yung yung nararamdaman mo. And I feel like the space that you asked for, ngayon ay May 16 na, no? Hindi ko alam kung ano namang nangyari yung dun sa space na yan. Naliwanagan na ba ng pag-iisip yung jowa mo? O mas lalo bang inisip ng jowa mo na ay hindi pala talaga kayo ang bagay at sila pala talaga nung girl kung merong mga talagang pinaguhugutan yung selos mo. Ito lang ito hindi para kay Ada kundi para sa iba. Kung di ka po sigurado dun sa space na hinihingi mo, wag mo munang hingin kasi minsan yung space lang na yan ang hinihintay. 'Di ba? Para talagang tunay na ma-confirm na maghihiwalay na kayo. Kung hindi ka handa sa mga possibilities ng paghihiwalay, wag ka munang mag-ask ng space. Kasi yan relate ako diyan. Arte-arte. I need space. Ganyan. Kunyari, chuchucho. habulin, di ba? Hindi ako hinabol. Space pala. Correct. O, yan ang space na bibigay True. ko sa'yo. Diba? Maraming space. Diba? Correct. Hindi na kasi tayo magiging tayo. So, it has happened to me several times. So, kapag hindi ka ready, gusto mo lang umarte at feeling mo gusto mo lang maghabol, magpahabol, wag na muna. Diba? Naging lamat patuloy Oo. ng hiwalayan. Correct. Umpisa, Diba? diba? Nagkaroon ng butas sa sana magkadikit pa, magkaugnay pa. Yan, Naputulan hindi ng na. tuluyan dahil sa Kasi space na hinihingi yan. mo. So, kung di ka talaga truly handa, mas gusto mong mas mapag-usapan,
umusisa, ganyan, wag mo munang hanapin. Wala lang, it's based on experience. Ewan ko kung nagbago na po yung panahon na talagang pag space lang talaga at magbabalikan na. Hindi ko po sure. Oh, Diba, depende kanya-kanya naman. eh. Oo, Oo. kanya-kanya at depende naman. Ganon. Correct. Hindi ko masabi masyado kasi hindi ko naman nakita talaga yung actual na picture. Mahirap eh. Kasi Ikaw yung nakakatansya. Oo, Si eh, Ada kasi, Ada. yung nakakatansya ng tunay na eksena. Well, it is true that you should trust your instinct. Tama. Being a woman, you should also trust your boyfriend. Diba? Di ba kayo may pagpakiramdam nyo may mali talaga. Pero dapat mo ring i-assess yung totoong nangyayari. May mali nga diba? ba talaga? Kasi may yung instinct, pwedeng mag-rely pero mag-rely ka din sa katotohanan. Totoo ba na merong relasyon yung dalawa? O iniisip mo lang lahat ito? Ang Diba? mahirap kasi LDR eh. Kaya parang hindi siya makapag-research talaga ng tama, 'di ba? Kumbaga nagbabase lang siya sa photos. Oo, 'di ba? Ito ba'y guni-guni mo lang? Lahat ba ito ay may history ba si boyfriend? Lahat ba ng naiisip mo ay may basehan? 'Di ba? So kailangan mong timbangin yung mga bagay na 'yon na parang wala namang history yung boyfriend ko na nanloko sa akin simula nung nakarelasyon ko siya. So that's one. Maaari tagilid ka na kaagad doon. Kung walang history. Pangalawa, bakit hindi mo kasundo yung mga Hindi gusto ng mga friends mo yung boyfriend mo. Yung ba yun? hindi ka welcome doon sa grupo nila eh. Bakit Diba? hindi ka nila trip? Oo. Ikaw ba yung may ugali? Yes, Ganon. pwede mong i-assess 'yon na parang bakit kasi pwede Bakit inaasar ka pa nila? Oo, Sa halip na parang talagang mag-effort din sila na parang hindi maging sweetie-sweetie or lambing-lambingan. Mas inasar ka pa, nag-photoshop pa. Umeffort. Umeffort sa pa-photoshop. Na sana may kakampi ka ni isa o dalawa man lang. Ilan lang ba sila nagtatrabaho sa kumpanyang yon? Malamang marami sila. 16,000. 16,000. Oo. Kahit dalawa doon, maging kaibigan mo sana. O, Diba? maging kakampi, no? Maging kakampi mo sana. For example, tayo dito, partner. Diba? Kahit pa paano, ako, ikaw na lang, wag ako. Ikaw na. Diba, yung boyfriend, yung asawa mo, diba, kasundo niya yung mga tao dito eh. Oo. Pero bakit yung sa'yo iba? May Diba? point ka dun, partner. Oo, kasi kunyari, hindi namin kasundo yung asawa mo, partner. Di asarin namin lalo, di tayo mag-photoshop tayo ng correct. dalawa. Oo. Diba na magkikiss tayo kahit hindi naman talaga, kahit minsan may totoong halikang naganap. Nakakadiri talaga. Pag pinapakita, bakit ba hindi itapon yung picture na yan? Huwag mo namang gamitin yung word na halikan kasi parang paghalikan talaga yung word Parang na ginamit. matagal, no? Parang may bakbakan talagang naganap. Wala Parang may namang sipsipan ng gano'n. laway talaga. Hindi, wag Diba? natin gamitin yung salitang halikan. So, ano na yan? Smack. Lumang term na. Smack lang, smack. Tsaka kapag tinignan nyo po kasi talaga yung picture na yun namin ni partner, yung pikit namin Yung yung parang diri kami sa isa't oras isa. to matatapos, di ba? Parang mga ganon. Diba? So gagawin pa namin yun. Maggagawa kami ng mga Photoshop na gano'n. Kung di nyo trip. Oo. So may ano din eh. Kumbaga, kung titimbangin natin, bakit nagkakasundo sila against you? So pwede mong din i-assess ano ba yung behavior may mo. ganon. Pero naman on the other hand, hindi rin gusto ng mga kaibigan nitong si Ada yung boyfriend. May factor din yon. May factor ba? May sinabi bang ganon? Oo, may sinabi. Kaya nga 'di ba sa atin niya sinabi, yung tungkol sa jowa niya kasi nga hate ng mga friends niya yung jowa niya. Dapat ganito, magkakilanlan kayo, mag-samgyup kayo pag-uwi mo. Oo, ganon. Hindi pero magkakilanlan, maganda talagang I like yung POV na sinabi mo na it pays to be friends with the people that your boyfriend, girlfriend, Correct. or husband or wife works with. Kasi Yes. magkakaroon din sila ng ng certain level of respect for you na hindi natin to pwedeng hindi tayo talok, magkakaibigan tayo. Yes. Or kung talagang kaibigan mo sila, alam mo talagang biruan-biruan lang yung mga ganyan, 'di ba? Totoo. So makakampante ka pag alam mong gano'n. At kumbaga in a way, nagkakaroon ka ng idea or information sa culture, 'di ba? Sa galawan ng mga tao sa opisinang 'yon na Baka ganun. Or baka hindi lang din kasi siya nagkaroon ng chance kasi nga LDR. Gusto niya maging closey-closey, magpadala ng puto binyan. Specific. 'di ba? Gusto mo bulilit bibing ka. Para bite size lang. Ikaw bahala. Nasa iyo yan, decision mo yan. Kami na may nagsasuggest lang. Diba? Di mga ganun eh. Kultura namin dito yun diba? eh. Totoo. Oo. Gusto niya magbigay ng bulilit bubing ka. Puto binyan.
Hindi niya magawa kasi nga, may factor din yung LDR. Hindi, wag ka diba? ka- Kahit hindi niya ano. Pero alam mo, hindi, iba rin eh. Iba rin pag may binigay na puto Oo, yun nga binyan. eh. May ganun eh. Totoo. Parang, nagpadala ako ng puto binyan dyan. Kaya closey kayo sa yung mga tao. Parang Correct. magaan yung loob niya dito. Parang I think yung asawa ko ganun eh. Sa ano Agree. niya yan eh. Totoo yun. So, hindi siya pwedeng, kunyari, sasakay kayo sa amin, hindi pwedeng hindi kayo kakain. Di ba? Parang Oo. mga ganun. So, kaya ako naisip yung puto binyan. Bilang taga-binyan din ako. Alam mo na, mga support the products of the South. Oo. Pero agree ako doon sa Oo. ano. Baka may factor yung sa strategy ano eh. na yun. Kasi nakukuha mo yung kultura eh. Tama. Na parang, di ba, ang dami natin mga hindi naman talaga ka-close doon. Pero nadadala yung mga ganun pakikipagkaibigan na pagpapadala ng pagkain o Oo. libre na namin yung breakfast ninyo. Correct. Di ba? Hanggang sa naging ka-close na natin kahit hindi naman natin nakikita. Always. Diba? Hindi natin laging kasama. Pero totoo yun. Ako gusto ko yung POV. Pwede mong gawin yun. Gusto ko talaga yung POV na yan. Kasi, di ba, kapag kakaibigan na tropa mo yung mga kampante ka din pati. Correct. May tagabantay pati. Yes. Di ba? Yung ganun. Kanyari, dahil nakaklose namin yung asawa ni Nicole, pag may lakad kami, laging kasama. Oo. Hindi siya out of hindi place. Hindi na out of place. Talagang, okay, nandyan siya. Parang Diba? nagugulat ka pa nga kapag ka wala. Parang Oo, ganun. di ba? Nag-out of the country tayo. Di ba kasama siya kasi nakuha niya yung yung culture nung Opisina. Opisina kung saan nagtatrabaho si Nicole. Pwede mo din gawin 'yon. Ayan, hindi mo kasi kino-close lahat. Hindi ka diba? nagpapadala Ng eh. puto binyan. Tsaka bulilit bibig. Next time gawin mo yan. Diba? O pag-uusapan pa natin yan ng kaunti sa FB Live later on. Yan. Pero yung selos na yan, iproseso mo din bago talagang tuluyang kayo ay maghiwalay ng dahil dyan. Tama. Maraming salamat sa pagtutok this Feel Good Tuesday. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!